أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيدنا وحبيبنا ونبينا ورسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sir kano so kapipia ginawa agu si so kaday rayo aginawa san rakano alangon ni man to present sa giyang kaya live tano iman to pimbalan tano ya episode 1 pamana mipuon so Istiqbalo Ramadan programa agyang kay lokasyo sabab sa kagya aid no to kalalayaman tano si sagyang kay Pilipinas na girada taraya pagkataling umaso Ramadan na madakala mga ingad di tano di ka timo-timo na pantag sa istiqbal si sagyang kay Ramadan pamanagyeso ka pangadlawa si sang kay Ramadan. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على 5 شهادة لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت من استطاع إليه سبيلا وصوم رمضان. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasuluh sallallahu alaihi wasallam. This is a very clear commandment of Allah subhanahu wa ta'ala according to verse 183 in Surah Al-Baqarah. O believers, I have commanded you to observe fasting during the month of Ramadan. Just like what we have commanded for the previous ummah, la'allakum tattaqun. The objective of Allah subhanahu wa ta'ala why He required us to fast during the month of Ramadan, la'allakum tattaqun, so that Allah subhanahu wa ta'ala has the hope na tayo ay magiging mga muttaqin. Tayo ay mga magiging mga tao na sumusunod sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, usually, lahat ng mga commandments ng Allah subhanahu wa ta'ala, lahat ng kaniyang mga babala, ay mayroon siyang tinutukoy. Mayroon po siyang tinutukoy na sana dahil dumating ito sa inyo, ay sana ay mangyari ito sa inyo. Kagaya ng mga, yung mga sinasalaysay po natin, bakit niya pinarating itong pandemya, pinarating ang mga sakuna, dahar al-fasadu fil barri wal bahar bima kasabat aydin nas, na diyan ko to akapusan yan, na ayaw to akabayo Allah subhanahu wa ta'ala na antano makambalingan. So, lango na mga ipubutada kadiya wallahu subhanahu wa ta'ala. Those commandments has been enjoined by Allah subhanahu wa ta'ala to us. Then the objective of Allah subhanahu wa ta'ala has been also mentioned, like what I have said, that the corruption has been appeared in the earth and the sea because of bima kasabat aydinas,
dahil po sa produce ng ating mga kamay, yung pagkakasala po ng ating mga kamay, and the reason why Allah subhanahu wa ta'ala has given us the corruption or the wrath in this earth and in the sea, ang gusto ng Allah subhanahu wa ta'ala ay tayo ay bumalik sa Kanya. So ngayon naman, itong discussion natin about the istiqbal o Ramadan, the reason why He enjoined to us, He required us to observe fasting during the month of Ramadan, la'allakum tattaqun, kasi gusto ng Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ay magiging mga muttaqin. Inshallah, so magniat po tayo mga viewers namin, mga followers namin, giipniat ang tano, sagyang kaya kapramadan tano, anda man ay kabaloy tano ang mga muttaqin. Ay panapatiyo. Inshallah ta'ala na paniatan tano, dapat na yung makataling umagyang kaya Ramadan, kakagya peniatan tanong sa ulan, si sagyang kaya kapakataling April 12, na peniatan tanong ya Allah, datarang ko to kapo mga niyatan ron ko Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma baligna Ramadan, ya Allah, na sampaing kaming kasang kaya Ramadan, kaang kaming bali amuttakin. Aya katitu-titu niya na mga followers sa kan na dindi matibaba o pitenggisaan baad na mimbungoton wallahu subhanahu wa ta'ala siko kapakataling umanian siko kuburian. Kaya katitu-titu niya na yang kaya kubur na tanto malipedes ko kipagkila kanong kakagya unlike ko pamanak na badatara alungan na hari kaya magiti sa mga sahaba na igira ipagisikiran ino tanto mala kapapakaguraw kiran igira pagkaaliyag yang kaya kubur mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala na kagiyat so kabasairan at tawan-tawan sila dan tawan-tawan sila dan si ikong mga kubur tano dada na kalangit apanan diga na kiladan kami miyariwadas surano na gusto gagaw o mga bawatan tanong gusto mga tunga na itanong kadi tanong sila nagkadingilan ay abuwa Panginoon tanong na ubatanong miyak ang babawata sa mga salih di tanong iran ipandarenon sa kapapaladairan ko Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma ghafir li dhunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Ya Allah, narilai kaming ka, rilaan nakar kami sumian dusami, nagusumian dusa umbala alokasami, nakapadiin nakasiran, dataro kipagkapadiin irara kami sa kumanga ito kami. Kau tumang orip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na ino, lalayon tanong na yung mabubasisa, kaan tanong aki papakatadam. Kataon na ka na madakaliman to di bentay, miyada suwama yan, miyada sinayan, ano ba naman to di bentay, o pamana, aya din mambuwa miyab lagun, na so, yung ko to, ikapatalabian, margan sa darian kakagigito so inaw mga watayan dataragyan ko to adi ka pandareno na di ka di rakatano di ka pamakinigan ko to pagaritano His Royal Highness Sultan Akraban sa Dagalangit. Salamat kay pagaria kung nga kapandareno na mamakinig sa giyang ka programa o pagaring ka naino ka nabatanong bida-bida susaka naman bu na mapita April 2 nagyuto so kiyando di salimo Allah subhanahu wa ta'ala o isa pakatatayaan tano ay balatano ko tapar inshallah ta'ala na batano mabu maka paglayba para budua si ko mga pamilya tano amindo sa limo Allah subhanahu wa ta'ala. Yan kaya istiqbalo Ramadan na ino tano ay di ka pagyasay mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala kakagya Ramadan na iman to na aya makapagyasa na
aya pa kaisa, maulana, anta besi paliugatan ko Ramadan. Paliugatan ko Ramadan. Nasa katano ang mga Muslim. Sa katano ang mga Muslim, this is an obligatory commandment by Allah subhanahu wa ta'ala to all Muslim that they are commanded to fast during the month of Ramadan. Ikadua, pialiugatan ko Ramadan na mga riya o takir balig. Yung mga Muslim na sila ay they belong already that in the proper age that they are already an adult, either you are a male or female. So when you become an adult Muslim, so you are therefore obliged to observe Ramadan. 3, the one who is in the sound mental and health Muslim. It means to say you are healthy, you are hindi po kayo nagkakasakit, kasi yung mga Muslim na may sakit ay may provision sa Quran na you are therefore excused in this moment, but you are required to fast after Ramadan, or if your medical physician told you that you are not able to observe fasting in your life, therefore you are you have the assignment, the pidya. Yung pidya po ay kailangan, yun po ang babayaran ng mga Muslim na may mga sakit, na sila po ay nagkaroon ng desisyon na hindi na sila pwedeng mag-fasting, ay pwede na sila magbayad ng pidya instead of observing fasting. Then the other member of the society that they are obliged to observe fasting are the one residents of their own place. So it means to say, kung kayo ay nasa inyong lugar, nasa inyong komunidad, ay kailangan mag-fasting po kayo. So yun, dahil yung mga tao na their own journey, they are still traveling, therefore they are excused to observe fasting na sa pagdating nila sa kanilang mga tahanan, pagdating nila sa kanilang komunidad, kaya pa sila mag-fasting po. So yun, the number 1 is Muslim. Kailangan po ay sila ay nasa tamang edad na sila ay mag-fasting. Sila po ay nasa kanilang good health, hindi po sila nagkakasakit. At saka yung mga ancient po ay hindi po sila kailangan mag-fasting. Yung wala sila sa kanilang sarili, ay hindi sila po kailangan mag-fasting. At yung mga tao na nasa kanilang komunidad in their own residence, ay dapat sila maghanda-handa po itong parating na Ramadan, because they are obliged to observe fasting. So giyanan pialiugatan ko Ramadan Muslim, kaya baligan, giyang ko to sisis kanian sa giyang ko to kapakatatanod, kanabay barat na matatago na ko tadi kapakatatanod, dataragyan ko ta mga ibarat na mga watatano si sa rehabilitation. Therefore, they are not obliged to fast during the month of Ramadan. Agyan ko to ibarat na nabakap kasakit, kagirap kasakit sa tao, na kanabawon papaliugatan so kapuasa, aapiapan ibarat na ayaw to na kukumanya na paka pumuasa ka, orian o kapakabagar ka. But if your
illness, so sakit ka, na kaya decidan o attending physician ka, di ka kapakay mamuasa, na ayam yatago sa Quran, sa isang kayo pamaasong patagyan kaya, ikamagato sa 80 agutlo, ayat sa Surat Al-Baqarah, may no ka mapagusay tanubo, na napakabayad ka sa pedya. Aya patero na pedya, pag pamanatano din niyo, aya patero na pedya, na mapakakanakaso sa katao miskin sa makatlo sa pagkakanian dita siya katawan na pagkakano sa katao na 50 na makatlo makapita pakauto pakagabi nagyuti mapreparadong ka seko saulan na makapagana ka sa sakataw ibarat na miskin aya dingaw ni manggasto na umano ko man na 50 in the total of 150 pesos. So, gito patiro na pedya. Aya pa na piyaliugatan na so mga tao, sisi ko yung diyan. Sisi ko yung diyan. Paman na, aya dideclare ka residing sa paman, nagya, tunay ni ba, taraka, punga sisan sa taraka na, therefore, you are obliged to observe fasting. Okay, now sika sa Lakawan, sumiyong ka sa Sambuanga, sumiyong ka sa Cebu, na seko period adi ka di travel, na you are therefore excused from your fasting. But upon arrival or arriving in your own place, so you can resume to observe fasting na lahat ng na mismo na mga araw, hindi ka nakapag-fasting ng 3 araw, 4 araw, ay dapat bayaran mo. Then, ang mga kababaihan, pagka sila ay in the period of, on their own period, kasi may mga babae, may 3 days period, may 1 week period, mayroon pang babae na 15 days period, ang kanilang monthly menstruation period, ay therefore they are excused to fast during the month of Ramadan. But mayroong bata, kailangan pagkatapos po ng Ramadan ay unti-unti nilang binabayaran ang kanilang mga hindi nagampanan na fasting sa month of Ramadan. So, bendo to, kaya sabutan no. So, giyo pa man na ipisuduan tanwa, giya, kaya ibarat na kaya paliugatan na ko Ramadan, Muslim, anto na di ba, matatago ko yung diyan, anta ka, kanaba di travel, giyan ko to, kanaba pagkasakit, agugyan ko to, kanaba maliliwat, na agugyan ko to, ibarat na kaya baligan, giyan ko to ang mga bayi, kanaba dudun so, periodiran, kanaba sisikiran so basa, mga ori pa Allah subhanahu wa ta'ala, na beauty kaya paligatan ko kapramadaniran. So, in the case of those old-aged, they are also considered as sick people, so they are therefore required to pay their pedya. So mga lokstano, di pa karag mamuasa, nasa katano ang mga tairan, nakibayad tano siran sa pedya, gitod oko manian, ay pagkabayadan tano, na mapakakan tano so sakatawa miskin, seko mabubasalungan, makatlo, makapita, pakauto, pagkagabi, nagyuto, pakibayad tano, ibarat na ko di makapusa ang mga loks tano miya nga loloks. Na kaya sabutan na yaw, gay ipisuduan tano. Ayaw buhay nga na pa kasi na preparaduan tano. Agyang kaya kapramadan tano. Anto na ipreparadu tano. Na paganay ron na because of the pandemic na we have to arrange parang nakikita naman natin ang takbo ng ating buhay, particularly in Luzon, in Metro Manila. Kagaya namin ngayon na we are in Calabarzon, that we are included to the ACQ. Hindi po kami pwedeng pumunta sa aming mga masajid dahil mayroong limitation. Sa isang moske ay sasampo lamang ang pwedeng pumupunta at ang karamihan din ay it was being closed.
okay, we are not questioning the government, what is this, prohibition of not allowing us of having the jama in our masajid, dahil nga sa yun ang nakikita nila na para sa kabutihan ng sambayan ng Pilipino, including us. Hindi naman sa ito ay tayo ay binigyan ng mga prohibition na hindi rin yung mga kapatid natin na mga Christian ay pwede malaya silang nagdadasal sa kanilang mga simbahan. No, they're also included to the prohibition of having the religious gathering. Knabatan, we are not being singled out. So I would like to inform my fellow Muslims that we are not being singled out. Hindi lang tayo ang nagkaroon ng prohibition to have a religious gathering in our respective masjid or masajid. Kanaba sa katanubo, gipagakol na kan ko mga diitero katayap manaki si President Duterte apakataling uma agyang kaya Ramadan na ditanon niya man napaka-peterawin. Subhanallah. Kanaba ko empleyado ni President Duterte, but pagkadusa tano miya pagusay tano agyang ko to miya pero o Allah ko subhanahu wa ta'ala ipakawatan tano agyang ko to mga assumption. Pitiro no Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladina amanu ijtanibu katiran minadhan wa inna ba'dadhan itmun. Pitiruan wallah ko subhanahu wa ta'ala na sa katano ang mga miyamaratea ipakawatan tano ko ng kuto kapituhuma tano ko mga tao ko mapipikiriran aknabiran mapipikir ka ay kada kalan din no pama sa agyan kayo pama na mapipikir tano ang mga dan na kanabaw to tito na pagkakuatan ay pagkasukatan ron nagyang ko to pagkadusa tano. So inshallah taala na preparadun tano anda tano penambayang ibarato di tano makapendiyama si isagyang kaya bulan na Ramadan na preparaduan tano sa mga pamilya tano anda tano pasembayang sa tarawih. So benda ini kamapian na ya o mga Muslim kakitagalap man o mga dato kapag imamaniran so mga buwataan niran. So this is a rahmah to everybody that the head of the family, what I mean is the father, he has an obligation to arrange where the place where they're going to have their own tarawih. So inshallah, so giyan ni isa prepara dun tano sa giyan kaya kapakataling agyang kaya Ramadan. Ikadua prepara dun tano na so pagusan tano babu mga anditan ko kapenarawi tano. Pamana pumimilian tano sunditan tano kaya pamasa tano ron na puun sa halal kakagiyang kaya katitu-titu niyan nagyang kaya masuswat ano sa Pilipinas na miya ka mimbali sinemburan subat ano bu pagka ibarat na pagkasukat gilaw na sinemburan puun sa alangani puun sa halal puun panagira ko na ay na pagkasukat ano na audubillahi min zalik nagyang ko tadi ipagiyug wallah subhanahu wa ta'ala na prepara dun tano to agyang ko ta penditaran no karumang ka, penditaran no mga wata ka, sagyan kaya ka penarawitan. Ikatlo, penaguntaman tano, ibarat na mapreparado tano, nagyan kaya panggaston tano, sang kaya saula nakapumuasa tano, na kinanglan, na aya mapreparado tano, gasto tano na solinang, miyan suka tano. Tano, panggaston sagyan kaya kapuramadan tano, kalo-kalo o bagyang kaya kapramadan nag isa ini pamamagayan wallahu subhanahu wa ta'ala asa din sa makapasad sa kapramadan na may tomala amian dusan niyan na pagitutong wallahu subhanahu wa ta'ala. Ginano pa mapana lang na kapag ni man to mamukota mamimilita sa mga tulo kasako mga pipia margas gito pakilapis tano pakisuhor tano ko pamilya tano kapag na
ibarat na mista katano din sa mga PPA, mga panganangkan, dataro pumasaw na pa sa mga canned goods na aya pamimilya niyo nagyang utang mga canned goods, si makapupoon sa Malaysia, si makapupoon anto na di ba sa Indonesia, makapupoon ko mga ingad adun mituturoon authority halal ka antano makasigurado so di tano di tengkas buso di tano di suhor na aya di tano di suhor na so mga panganangkan mga anto na ini ba mga halal bakan kita duman nagyang uta ulaw la ang uta amakan ay girada tarayan na miyaka kwadin sa sumbali niya na iemui sumbali ano pamasa ayam nagyang ko to ibarat na iprepara dunian sa gyang ko to ada whole Ramadan kadisa ko miyaw na masa rew takan na yang ko to ipkidiyo no mga lokostan no piyapan na at that time we don't have the refrigerator in our areas pero mayroon silang sariling how to preserve meat. Ang barang-barang na nagkikidirang ko babu anto na hindi ba sapo karabaw yang ko to mga atay niyan na preserve nila no to na papakaapas mga orip no alas manatala ko saulan na barang-barang na naikidiran no pa recipes barang-barang na ikidiran kapluto ay ranon si sagyang ko to di ka tengka sa tao nagugyang ko to kapkan tano sa sohor so preparaduan tanwaya أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته